الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami kipagadatan sa mga pagaryami na gusto mga babayami si ikwaga Islam san rakan wagyang kutua maanaw salam makalilintad na kabarakat kapipya ginawa. Mga pagaryami giyang kaya pag-live tanwi man to na aya taytlaya na so kapamakawit sa salam. Kapamakawit sa salam naguso kaprerilai ko kapagudas agyang kaya bulan na Ramadan. So mga bangsami adna ipamakawitiran na salam si iko mga tunganayran mga lulutiran na kapakay i-comment yung saya kaantano kiran na pisampayagyang kuto panalang salamiyo ginandun so kalilintad na kapipti ginawa kada arayo-rayo ginawa lagi diyan naman bunagyang kuto kapririlai mga pagarya kailangan sir katano na giyang kuto karilaan tano so mga pagaritano mga Muslim karilaan tano so mga tunganay tano mga lulut tano mga pagaritano miadun rakatano agyang kuto simukat. Masa agu dumadait di itano di kaparirelay. Mga pagarya tanto din ako magaan nagudatan mitano dagyang kaya sagad rakatano agyang kaya Ramadan. Kagaigain na di itano di maniyata kapagayanan tano agyang kuto kapakasuldo bulan na Ramadan na imanto na giyai kagagawin na ika-20 Agusyaw na mapita alungan na Kamis na piniatat tanupman pagudas na giyang kai bulan Ramadan. Masya Allah tanto kumala miyako abalas kung mga pagaritano mirumasay sa giyang kai bulan na Ramadan. So pamansudan yan din argai so bulan na Ramadan na pangniyan yusik wallahu subhanahu wa ta'ala iraw takano sa giyang kuto ikadua Ramadan nagupangniyan ko wallahu subhanahu wa ta'ala padalamang kanunian sa parateya ayamala na taufik nagububaya sa giyang kuto mga amal mga pipya mga pagarya inanayaw tano po sagyang kutuwa mga bangsa tano di imamamakinag sagyang kaya live tano ago paman na ubasira na pumakawit sa salam katumu agyang kutuwa madakalatano di maka pamakawit sa salam nagu madakalatano di maka paririlay. Masya Allah. Miya pamagusay tanong sa ikum miyaw na agyang kuto kalbihan o Laylatul Qadr. So Laylatul Qadr na ira manutuwa miyaw nagutumiron na mataanas wallahu subhanahu wa ta'ala na pagilay niyan sa mga mu'minin. Padisagyang kuto ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyang kuto kapagilay niyang kiran na maapan niyan siran langun naguikilim uyan agyang kutuwa mga mu'minin na miya maratiya ang mga manusia sagyang kaya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manuto so nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na isa din na ini pangandoon niyan si iko Aisha radhiyallahu anha na tiga na ya Aisha na dingka dipakanda kalagyang kutuwa panganingka duangka aginan so Allahumma innaka afuhun tuhibbul afwa fa'fu anna. O di natigatan wa Allahumma innaka afuhun tuhibbul afwa fa'fu anni.
Yang kutua katuru nagyang kutua Lailatul Qadar naswallahu subhanahu wa ta'ala na maapan yan langon sa mga mu'min miya maratya nagu ikilimu yan siran langon inunta agyang kuto apat ang mga tao paganayron di kapadusagyang kutua rila nagugyang kutua maap wallahu subhanahu wa ta'ala ayamala nagyang kutua limu yan nagyang kutua tawa mudminu khamar tigtano talay naman nagu palawbug ataw na ikadua nagyang kutua marangit sa lokasyan na ikadua gyang kutua marangit sa lokasyan na ikatlo nagyang kutua musyahin ayamana musyahin nagyang kutua adna dinian dimimbuno si iko mga pagarinian ng mga Muslim malagid o pagarinian, malagid o lokasyan, malagid o siringanian tunganay niya nagyang kutua di iniyan dimimbuno, anta kagyang kuto katitimu iran sa gyang kutua isa adar pa. Isanan ang mga tao di prilaan wallah nagudinian ikilimo si eko Lailatul Qadar. Yun naman po sabab inaduntan wag yang kaya programa tano kapamakawit sa salam, nagu kapamakawit sarila, anta akakapririlai, sagyang kaiya kapaguda, sagyang kaiya bulan Ramadan, ay kapat mga pagariya, adikapad sagyang kuto, maap, nagulimu wallah, ibagay niyan sa iku mga uripan niya ng mga mu'min, nagyang kuto atawa, kati'u rahim. Ayamana kati'u rahim, naginan suada na may tutulak yan sa iku mga tunganin yan. Paman na mapasang ikatulak sa tunganay. Di tanong mapturo ada mga tao tulak sa tunganay niyan kakama masaan tano din na mismo. Kapag ayagyang kuto mapasang ikatulak sa tunganay niyan na pagaring ka. O di na tungod ka minsan, tungod ka makadua, tunganay ka, lulot ka agyang kuto itutulak ka niyan, anta ka saka mismo na saka din ni mapasang ikatulak sa tunganay mga pagariya duan tanon yan amay ka mapapadalam rakatano panagyang kutuwa si igrarangit si iku mga tunganay tano nagyang kutuwa kini tulakan tano kiran na ayadin ng besamiya sembitan ron nagyang kutuwa maapu Allah awid-awidagyang kaiya Lailatul Qadar na ayamala nagyang kutuwa limu wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya, at malutanum ya kada kalasagyang kaya oras na benda ayamapya na sakandani muna mamanganir kanu sarila nagu mamakawit kanu sa salam pagarinyo lalayon yun din na kemasaan nagyang kutu itano di o di na kemasaan ako niyo, dia ko di mamagusay ko sa baad ko mga bandingan o agamatan wa Islam. Ayaw tuway pumangan niya kan rakanwa maap na panganin na kan rakanwa maap ubabadan adan na miya pamagusaya kan saya ribat agyang kutuwa sabuta kanon. Yang kutuwa sabuta kanon na mariribat na gito'y sabab panganinakan narakano to rila ang mga bangsakan na gusulangon, ang mga pagariyakan na bubayakan may papalon niya nagyang kaya pitstan o anta ka ipro to nagyang kaya mga ndauan tano si eko agamatan wa Islam yuto so kababaloyakan na manusia yuto so kababaloyakan na manusia na tabiat nagupakaasal o manusia agyang kutuwa kap keribatian. Ayamala penganian akan sarila na sulang ulangon mga luksakan paman na siran miyabaloy tuna ini siran miyakaritan rakan anta ka siran mababaloy pagipat rakan ayamala nagyang kutuwa umiyakan na si Haji Farida Sultan Ibrahim na umikulay na panganiya ko rakas sarila ubaad na dako katarutupi ko kababaluyakan wataaka lagi diyan na panganiya ko sarila si ko mga pagariyakan
mga pagariakan uwad na ada kan nakatarutopi anta ka adan niyo ada kan udina ada na miyang galabakakan da kanuro na masuat na giyad ni kap pamanganayakan sarila. Ikadua panganayakan sarila na sumanga tunganayakan mga tengadakan minsan ng mga luks pagariakan na panganayakan rakan sarila ubad na ada ni urakan nakasuatan na panganayakan rakan tuarila kaginan din kauyag-uyag sang kaya dunia na kesagadan tano adi tano makapsisi nabuta anta akap kesagadan adi tadi mimbi tiara iso pagarita na makaukit sa kapesong o di na mialay tanian na datas kaniya na mapansin na inikperata ginawa niya na gyutoy di tano di kapamangani sarila. Uway, siko mga pagarita no na sila manakan sa kanulangon mga bangsa ko pumamakin nagsagi ang kaiya di itano di kapagle na mun ang tano sumala magiyang kaiya mga bangsa tano sa Angilis lagi dagyang kaiya pagariakan na si mamantun sa angbaan salam rakanusan si kiyumika nagusi inakabai naguso mga tunganay tanusan sa Angilis na di itano di marirelay lagi dia naman bu nagyang kaiyaan tiyakan na si Hadja Anisa Abubakar salam rakanusan mga luksami panganitan si iku Allah paman na siya pangkanu Allah nagu tanim anu Allah so mga amal tanu sa giyang kaiya kaya sagad udi nagyang kai bulan Ramadan. Salam kaming kasi iku mga peda mga luksami lagi di Hadja Maimuna agus si Abuya alim rasa de Bakaraman nagu si kulay nagu mga luksami yang matatagusan sa Pantawaragat udina sa Mindanao na pasalam na kaming kaon nagu giyab ni kapto mga niyami sarila ang mga awata yun. Giyang kaiya mga bangsa tanwa si Salman ubakanu pumakawitsa salaman ta karila na natupakayay komentiyo si salam rakano si Yasir Maruhumsar wa alaikumussalam yang kaiya pagariakan na si Abdul Jalil Imam Unakan tigiyan na pakisalam sa Unakan family kau to paman na ipumakawitya na salamian si kung mga tunganay niyan anta kagiyang kaiya pamilya Unakan giyang kanana salam na si ida na makapupuon si iko watayo pagarinyo si Abdul Jalil Unakan. Oy, masyaallah mapini sa giyang kaiya bulan Ramadan. Giyang kaiya si Mimi Bitukal wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh si Abdul Karim salam rakanu Hadja Anisa si Aldin Malawani di bati anak nagyang kaya pagariakan na guwa kambu panugangan mata idaya dato way. Assalamualaikum salamang karakan suama akan na si Haji Muhaimin san sa Iligan City. Panganinta ko Allah kuya pumamakin na si Bapa Haji Muhaimin na nairaut tanoron nagu ipamakawit tanoron nagyang kuto salam makapupuon si Erka sila mantan wagyang kuto malalamba ko mga luksami. Uway. Inwa kanutumia pero malalamba ko mga luksami kay gira piyami mikiran ta so mga lukas na isa sa kanyan din bibiyag pansang kaya dunia panganin ko si Allah badan na pagumanuman ni wallah so umurian nagu pakalidasan wallah sa mga murala mga paniyakit matatagusan kaya dunia. Kata na Bapa Muhaimin apsalam kayal din si kano kung sa Iligan agu si Umi agu si Abi yay so ayaman na niyan na mga panugangan niyan na matatago sa Watu Balindong away si Abdul Wahab family paman na so mga atungan na yam matatago sa Watu agum bawat ani Abdul Wahab na salam rakanusan away
Siyanan na makapupuon si kuwa tayo, pakatatayaan na si Aldin Sarip Malawani sa mababaling sa Tondo, Manila. Uy, Masya Allah, mapini. Mapini, agyan kaya programatan. Agyan kaya bubayakan na si Mas Sharif Bakaraman, salam rakasan bubayakan na pengeniya ko raka sarila sa agyang kutua katitimutano sa wakaf miyati mambua katitimutano sa wakaf na uwad na anto na ini diami di manggelabak di kanoron na masusuat ang mga bubayami sa agyang kutua karonitanopan na perilaan nakar kami ito kagito din so kababalo yami ang mga sasamuka mga wata. Masya Allah si Masrura Bakaraman, Masya Allah pengni ko si wala mapipiyakan usan sa Laguna. Si Amanuddin Muluk, salam rakanusan. Amana Haji Satar Pulangi, salam rakanusan. Si Ashraf Abdul Wahab Jamal. Kataya ko ya, kumamakinig si Ashraf Abdul Wahab na isumpaya merakan wagyang kutua salam wagyang kutua bati iwas si Aldin Malawani. Si Makapuli Ampatuan, way salam rakano si Nurjana Manda. Mga tungan na itanwaya maapad sa gyang kutu Rumangger, salam rakano. Yasir Maruhumsar, si Nuraima Mapanta, salam rakano. Yang kaya pakatatayaan na datu si Datu Haji Jawad Marsar. Kuya, paman na salam rakanusan. Sa kami ang mga arinyo na igiran na maapi kami niyo. Igiran na kesagudan na paman na ito na ini pagkalaso mga suarami. Undi na paman na di kami mababaluya makapaparate si kung mga kuyami. Nagyad ni paman na kapengenya merakano sa maap nagurila na salam rakanusan giyang kaya bang sa tanwa si Raptor away law alam anta giyang kaya Raptor lockdown salam rakasan Raptor pengening ko si wala baga din maka akwa sa Raptor ka away si Habiba Maruhumsar giyang kaya bang babayakan na si Habiban na naid na mapihan na ditano di maririlain nagusalam rakanusan salam na ko kasan na kay Bayaw Alikan so mga pagarinyapan Haji Ahmad family giyang ko tuwa pagariyakan na si Amin na salam rakano so paman na buwatan ni Bapa Haji Ahmad na nasalam rakano na ditano kay di maririlai mga ditano di maririlai way sagyang kaya Ramadan giyang kaya antiyakan na si Zinaida Abdurrahman salam rakano mga luksami pagariyami matatagusan sa Malabang antaka sa Pikong Lanao del Sur kunin ko si Allah masya siapang kanunian ang mga luksami malalamba ang mga luksami sa Pikong Malabang rilaan tano lang unu Allah tariman Allah subhanahu wa ta'ala so mga amal tano sa giyang kai bulan Ramadan pengening si wala mamma kalendua mga umriyon nagumakuha niyo sulim Allah sa giyang kaya Ramadan giyang kaya bangsa tanwa si Hajja Basira Sampurna way salam rakano ang mga bangsami si Iyad Sultan Khairuddin Makaurog salam rakano si Nurshida Suaib na salam rakano balasang kanu Allah si kudinyo din nakapakapundirainon dinyo di ka pamamakinig sa giyang kai live tano mga duwan waga matano Islam special assalam na kan giyang kai babayakan na si Indi Jamal Malawani salam rakano mga babayami way mga babayami ito nga nayami paman na di marumasay sa giyang kutua di ka paganada si ko agama tanwa Islam giyang kaya pagariakan na dita di marilai da salakaw ki Dung Min Sham giyang kaya pagariakan na dita di marilai pagari ko wada na pingibubuluga mga kateron na dita di marilai way Dung Min Sham pengening ko si ko Allah mapipiakan no ayamala na su pamilya nga siyumika na napsilam tano
paman na panganintano si iko Allah mapipiya sa mga lukas tanon na makang giginawa isiran. Uway, makang giginawa isiran, malalayo nagyang ko to kay isa na kang giginawa lagi diyan na si Abu Sudais, siya yung matatago sa Jeddah, Masya Allah. Tanto ami din ako ini kadali agyang kana ng mga darapayoron sa Jeddah nino ka ubatano pagkataros mag-hajj na ubatano sa makatutuna sa Jeddah sa Kingdom of Saudi Arabia. Panganintano si ko Allah kami din makataros mag-hajj. Salam rakanu sana mga pagariyami sa Jeddah na pagariyakan sana si Muhammad Thamanuddin Allah sa kanyan din ni Abu Sudais way. Agira pagalin sungaran na nadita din nagkatuno panganinta sa kanan Muhammad way. Dita kay di marilai way dita di marilai pagari ko law alam mo kay Abu Sudais way. Nakiapian ta portante na mga baga sa tano way dita no di marilai way. Si Saynuddin Randasan, salam rakanusan. Si Naim Maganda Lakusain, salam rakasan. Yang kaya pagariyakan na si Naim na namyate ini pamagpadami sa wakap pagariko na wadon data kasinabutai sa gyang kutwa katatagutan sa wakap na naditagi din marilai. Yang kaya bubaitan wa sini sa batu dimentay sa yang kaya live tano na salam rakano na ditano di maririlai sino Raima Faisal makatuon salam rakano mapi kagabi-gabi rakanusan mga bangsami si Dayamuna subu-subu langono pamilya subu-subu na salam rakano langon away. Isa kanu doon na paman na mga tunga na yami mapiagyang ko to ninyo di kindulo naan si ikong mga tunga na inyo. Way, yang ay subu-subu pamili, aguso haji sarip pamili na salam rakanusan. Pamilya Limpaw, si Asima Limpaw Rakmat na salam rakanusan. Salam rakanusan na mga bangsami. Yang iya si Chill Lovely salam rakanusan pangning ko si ko Allah mapipiakano so pamilyang ka nagu mambagian tanong sumapia mapapadalam sa giyang kaya Lailatul Qadar salam rakanusan. Si Abdul Qadir Haji Sarib assalamualaikum suwariyakan Sheikh. Datapan na mabaluya Sheikh pero benda yang iya apalala kami na bandaginan din ikaketantua saik way na saik sa hajj way. Alhamdulillah sumanga bangsami si kami pagunot sa kababaluyang miya saik na balasan kanu Allah si ko kaya sarigyur kami. Alhamdulillah panalamatan na kanso Allah kaapya may ito na miyati mubu agyang kutua labi 10 ang mga kadi tuna ini kapsikan tanusiran pangning ko si ko Allah makataros tano langon naguso makaniniat niksaragun na insyaallah naubat tanop man makapamagunuta peniat kanu din na piya nagupungan yan yung si ko Allah subhanahu wa ta'ala di maalinag yung kutuan niya tiyo so kapag hajj na tantuan na kumala ikipantag simbol si ko Allah subhanahu wa ta'ala dinyo panganuguni so tunay ni tamukiwa dinyo di manggesto si iko lalan si iko Allah subhanahu wa ta'ala mga bangsami insyaallah na Hajj 2024 advance na nauba sa katanop man ni makapamagunuta salam rakanusan Abdul Qadir Haji Sarip si RG Sarip salam rakanusan panginingon si ko Allah badin mapipiya si bebangka salam na kung kaon nagupangani ko si kwala mi po kasi nagyang kanana panyagitian si Apipa Makadaag Mauyag salam rakanusan si Abdul Karim Nora ira lagi dia misalin sangaran na dito din natubati agi nga mga ran no si Norsi Antonin Norkisa Abdul Karim salam rakasan alim gusto mga pagaring ka pre-relay tano ka miya timo tano sa damate way di tano di marirelay gira manuto miya ketimo sa mga muslim na gira na pesagada nagyang kuto di ka sisinabuta na di tano di marirelay
Yang kaya si Ummu Hafisa Sarip Magumnang. Salam rakanusan ate. Di tano di marirelain nago paman na pangningo si wala beda na puguman yung mani wala sa umor sa mga luksano. Salam ki Hajja Amira. Ya luksa kanana nago si Haji Amir. Subu-subu salam rakatano salam rakanusan langon ang mga bangsami. Yang kaya si Muhammad Malawani. Si Muhammad na di makamuntay. Next na Starbucks insyaallah. Si Muhaimin Anwar salam rakanusan. Si Nursida Shuaib na tiga na salam Kuya Alim. Kuya panaguntaman ka kuya duwang kar kami sa online pangninta ko wala balasang kawala sa dunia akhirat amin ragso pamilyang amin. Salam mo ko sa langwan o klasmita kan sa page kaya kauto paman nadi ka no kundi agyang kaya page sa no na di makaklasmita sa mga bangsa tanong na salam kan wag yang kaya bangsa tanong si Nursida Swaib away di tano di maririlain nago matimutano ko surga lagi dagyang kaya kapkat timutano sa online amin ya rabbal alamin. Yang kaya pagariya ka na, pakiwata na ka na si Junaida Munawara, salam san angkal na waalaikumsalam, nadita no di maririlay. Pangnika sarila, si ikulang-ulangwan o mga looks pagaring ka. Type na kasaya, nag-komenta ka sa pangnika kirang sarila, kaantano anakan kira na mabatya. Junaida Munawara, yan na kalalayaman na ngaranian na si Bawi, na sila mang kanunian na lang-ulangwan ang mga loks pagarinian. Why? Si Abi Nur Hasan Padati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watching from Divisoria, Manila. Nakataya sa mga taga Divisoria. Why? Ginan pure gurwa ka parirelay. Di tanu di marirelay. Why? Mga bangsa tanway sa Divisoria. Giyang kaya inshallah yang kaya mga bangsa tanwa pangniya makadapo sa Makkah al-Mukarramah sa Madina na inshallah na ayud na pangniya misikwalan na mamakasung tanuron biskian tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa tamuka halal yang kaya pagaritan was si Naim MG salam rakanusan Asi Kamama yang kaya bubayakan special ya sulam na kan yang kaya bubayakan na si Farhana Sarip namata na di tadi merilai bubayakan nagupiakat tuyati ako na si Farhana Sarip na di tadi merilai wadna tunay ini yang galabakakan na daun mapia ginawang ka na nadita di merilai way nagusalam rakasan pangnegosyo wala siap niyan su pamilyang ka yamala na sila menakan nagyang kanan na bayawakan na pakipiakat ya si Gaisano Gaisano salam rakanusan sa antuna ini Tagaytay way prilan kar kami bayaw so beger ka ke kanami way masalah gira manutua mi sita kami sa Tagaytay na katawan nami agyang kutua kapi yang kay antuna ini karisi bisa bisita na gyang utuba di tano di marirelay way pangnegosyo ko Allah siapa niyang sumanga murya taon niyo mga mabaloy sila ng mga salih agu mga saliha Samanudin ila salam rakanusan nagyang kaya bapakan na si Jonathan masyaallah agi malay penalamatakan si Allah kadang pernah kedingilan akan nagu pilih kan loksakan na si Jonathan engineer Jonathan pengnia ko rakanu sarila saga kababaluyakan nawat ayo way masyaallah di tanu di maririlain nagu salam rakanusan gira pilemis kan wa mga loksami na yad na katadman namin nagyang ko to loksamiya si Haji Ali Sarip panganiko si ko Allah liwanagan yan sa kuburian
nagupakalidas no Allah si iku siksa kukubur napakasulwa Allah subhanahu wa ta'ala si iku surga iyan nagumati mutano si iku surga iyan langon paman na pamilya Sarip pangning ko si iku Allah so mga pagari iabi lagi dia naman buha matatago si iku mga kuburiran na rilaansiran wallah nagbaluin wallah so mga kuburiran na surumbi o surga. Uncle Jonathan, Engineer Jonathan, Bapa, na nasalam na ko kasi kung mga wataka, lagi dagyan ka na ng mga doktora, mga engineer, na gusto mga riyan mga wataka, ayamala, na nasalam na ko kay Auntie Away, si Auntie Pumpong, engineer, na nasalam na ko kaon, na dita no di marirelain, uwad na paman na miyakuwami, o di na paman na kialampasan na miya mga kabinaryo, o di na paman na mga patamu-tamu kaniyo lagi dumyaw na adiyang medikas base ko trakeo sunabaran na nadita no di marilay ay prilay kami ni wa mga watayo mga tunay ni bawata niyo salam rakasan Uncle Jonathan sini Sabato Franco bin si Muhammad Malawani. Katayad na panalang salami Muhammad Malawani at tiga na salam na kong kaalim sa giyang kuto luksakan na si ex-vice mayor Abu Saif Mabasan sa Kadayunan Balindong. Katayas po iyo kuan. Sila makanunian mga luksian giyang kaiyamiyaw na vice mayor sa Watu Balindong si Abu Saif Maba na nakatanagyan ka na nawata iwas sila makanunian si Muhammad Malawani. Si Derlim Sulis Noigan itad na yakuan Abu Sudais Junaya Abdullah Sarip away si Junaya na nasalam rakanusan na mga bangsami sa Malabang Pekong Lanao del Sur. Si Aslima Limpaw Rakmat si tanok man sa baba ko mi tubad na miya makawit sa salam si Kuya Jun prilaya ko niyo kay ati salam san mga kids panganinta mapipiyatan o langon sinna na makapupuon kay Norjana Pimanda paman na di mamanganin sa diyan ko to mga pamilya niyan way si Kijun agu si Kiati niyan agus mga buwat aniran. Si Norolay na Panggaga Romero, salam rakanusan mga bangsami. Gyan kaya si Jack Minalang, salam rakanwa mga bangsami. Gyan kaya si Kaironi sa umpa, na naditano di marirelay, pangnitano si Kuala mapipia ginawa yung iyo, iman to na miyago marahway pangin ko si wala mapipiyasiran giyang kaya paman na tunga na yami kumakadin sa giyang ko to pagariya ka na si Lingling na nadita no di marilain nagu salam rakasan ira man to matatago kamisan sa Tagaytay na tanto ka din ako di makan demar ko galabagkan na naprilan kar kami ito nagusambian wallahu subhanahu wa ta'ala nagubalasan ka wallah sa giyang kuto mga pipya galabaka pero mananak muna salam ki Ling san sa Tagaytay si Faisa panalundong salam rakanusan katay giyang kaya si giyang kaya wataiwa si Junaid Munawara na tigiya nagiya din ni kapanganiyakan ako mga luksakan langon sarila mga pagariyakan ayamala na sa kanwa Uncle Alim. Why? Pag ko si wala, may sampay si ko looks pagaring na makaparirelaitan. Why? Rin nila na miska din na wata ami. Si Junaid Munawara. Si Maysuna Abu Bakar Subu-Subu, salam rakasan na dita di marilai. Ayamala na sampay nakasagyan ka na pagariya ka na si Haji Amin Subu adi kami di marilai. Wad na paman na kaya sinagadaan ada kasi nabutai na dita ke di marilai pagariko way dita di marilai katawan wan lagi ang kuto kap Dubay ayakan si Erka
Agyan ko to na pagarita si Hamim Marasad Bakaraman na miyati mambu anto na ini kaya close prenta nun na ditan waki di maririlayo ay. Agyan ko to ba katawan wala agyan ko to kababay akan share kano taman dali man to na napaman na daalawan niyo paman na mining ginawa yakan na paman na kababayaan ko si ko ginawa kan salamar kano Haji Amin ako si Hamim Bakaraman kunin ko si ko Allah siya paniyan sa mga pamilya niyo na mambagian tan wagyang kaya limo riski wallah sa giyang kaya bulan na Ramadan. Si Hanifa ang kuni salam rakanusan mga bangsami away pakababan tanok man kabad na mini baguro. Masyaallah sinabuta kano permi. May sunan na dagna basa kasi sinabuta baka sinabuta kami permi kay Haji Amin. Oy, masyaallah. Nayno ka bata no makapagumarao. So pamilya subo-subo ay mala nagyang ko to mabadalo ya madama si Muslim subo-subo so mga pagarinian na maniatan no bata no makapagumara insyaallah sa kanwa mga loksami law alam way mga loksami sa kanwa itampar sa lok sa pamilya subo-subo na agyan ko to ba ubatan no makapamagunuta sa umrah insyaallah sa agyan kaya after Ramadan na uketarangkan no magumaran na sa katanoy makapamagunuta way sampai yung kakiran sa na Haji Amin si kung mga pagaring ka anto na ini uban-ban na malapas tanoron si Kaironisa umpa salam san mga sa Pantar Lanao del Norte agu sa Balo Lanao del Norte wad na di sa nimuntay kung mga bagsami sa Pantar agu sa Baloy na salam kanwag yang kaiya babay niyo ko aga may Islam si Kaironisa umpa family na salam kanuniran ang mga bangsa niyan sa Pantar Baloy salam na kanagyan ko to mga luksagyan ko to bayawakan na si Kersawi si Dario way salam rakanusan gyang kanan na June na si Kuya Jonathan at Ate Popo kakatan piyakatarusod ni Norjan na Pimanda salam niya na gyang kanan na luksanwa si Engineer Jonathan ako si Ante Engineer Pompong way salama po kay Norjan na Manda Nasmar Sarip kateke gyang kaya kebubayan na pagariya na si Nasmar Sarip dita di marila ipagari ko nago paman na panganin ko si wala bado na makasurga sa mga lukstan way dita kay di marila ipagari ko Nasmar Sarip way panganin ko si wala siya panganian sabab sa gyang ko tuwa kapiyang kay kapagari nago malakayo ko mga tungan engka way siya pangkawala ay mala na so pamilyang ka salam na kung kay Mrs. ka way kay Mrs. ka salam na kung kaon Nasmar Sarip maruhumsar si Bidor Darimbang salam ko pa Darimbang family way pangabuban tanok man nakatiad ng salam ako si Awiya salam rakano mga bangsami adi muntay sa giyang kaya live tano salam ki Kaka Alim salam rakano Yasir maruhumsar way Junaysa Aisa salam rakano mga bangsami datu makaangkos manguranda so manguranda family na salam rakano mga tungan na yami way mga manguranda family way masyaallah yung ayabang sa tanwa si Princess Haji Tahir salam rakano mga bangsami di muntay sa giyang kaya live adem na miya kapamang ni sarila adem na miya makawit sarila aya buagwan na salam pakawit kano sarila way pamakawit kano sarila Waalaikumsalam Ummu Hafiza Sarip Magumnang
Pakababantanok man, ubad namin ni baguro na pamanga ni sarila, kasalambo ayan na. Sinuraay na mangundakan, salam ko mga bangsami, mangundakan family, why? Yang kaya si Junaysa Aisa, yang kaya panugang anak na si Guldin Malawan ni Sarip. Di tanu din maririlain, nagusalam rakasanati, salam na miska, why? Yang kaya Ramadan na kapririlaya, kagyan ko to ba, adi ko pa ko prilaan na gupmaapan wala agyang ko to tao pamanad na din yan na mipsurot kung mga tungan na iniyan na yamala na makatutulak sa tungan na iniyan nag-isaba painandan wag yan kaya programa tano paman na kapamakawit sa salam na yamala na kapririlay. Si Amir Ali Sarip, salam rakanusan na mga tengdami. Yang kaya si Ummu Jawad Dirampa Magundakan. Salam rakanwa mga pagariami. Si Namraida Sarip Tumanong. Salam rakanwa mga bangsami. Pumamakinig sa giyang kaya live tano Amira Abdul Wahab Jamal. Salam rakano kata na ubangkasan na maubayag yang utwa pagariakan na si Hamim. Mr. Ong Uno na salam na kung kaon na pero ang kaon na pangamira ka sarila si pagaring ka Alim Hanif. Masya Allah. Salam. Kunin ko si wala bado na buloy mambu Alim si Ibrahim. Ganyan ka na junior yaw no? Na pangniwang buloy na Alim maniyan masya mga bapayan na salam ko pagariakan. Apya di tayo mga pagariakan ng mga ulama. Lagi di Alim Wasim Bakaraman, nagu si Abdurrahman Bakaraman, na lagi dia na si Mahid Abu Bakar Sarip, salam rakanusan, di tanudin maririlay. Ayamala sila manakan nagyang kutuwa miyaplok-loko sa kan na Alim, si Rashad Bakaraman, salam rakasan Abuya, gu si Anti Haja Maimuna Sarip, na salam rakanu di tanudin maririlay. Malaas sila na kanagiyang gaya piyakat darudupa waya karumakan na si Rufaida Malawani Sarip Amirul Sarip na salam rakasan na karumakan na piyakat yan nagudita di merilai waya dita di merilai pakaseksintad nagyang gaya pumamakinag sa gyang gaya lay badita di merilai. Si Kaka Haji Amina salam ron nanakatan si Kaka Haji Amina napsalam kagyang kaya apo kawata aka si Rufaida Malawani Sarip na ayad na ngaranian sa gyang kaya FB na si Mariam Kanzi Hanif away. Salam sa gyang kutuwa loksanwa si Amina Haji Amina gugyang kutuwa loksanwa si Mayor Mangundaya nagun sa mga wataya na lagi di Jamia ukato siya kan si Jamal, si Jamil, si Abdul Jabbar nagugya si Gub Abdul Jabbar gubernur agugya ko to si Uding Jalaluddin gyang ko to bubayran na buto nga si Milan na nasalam rakanusan langon Jasmine Didaagod nah bandop kaya so padayam pinaka minus mga pagarian apya di niya kasusampay agyang kuto rilan na balun tanu agyang kuto puso tanu karilaan tanu agyang kuto salakaw di salakaw laboron sa mga tungan na itanu mga pagaritan. Panutul na karakano agyang kuto sa katawa mama miyakaw mas ikunabitan wa Muhammad na aya Peter unabitan wa Muhammad nagyang kana na mama pakaw mapakasud sa masjid na taw si ko surga. Tanu dini agyang kuto kaya gira unabitan wa Muhammad taw si ko surga. Nana katawan tanwa sunabi nagyang kuto after on yan na tito na gubernur. Ini kamo masaw itong mga padiyan ng mga sahaba radiyallahu anhu. Iya ko magyang kutuwa mama
Nad na isakiran ayam ya pikirian na sima-sima anian wanto na igal bagagyan ko to sa katawa mama. Pitur una bitanwa Muhammad ataw si ko suruga. Nagyan ko to kaya baling yan na miyunutun sa walay. Na miyudaso na tigyan na pagarikon na kapakaya tigyan na mamisita korkan. Nagyan ko to man na tigyan na uway. Yung ko to mama tumisitaw na na mapipikiran na pagilay niya na sima-sima niya wanto na igalabag agyan ko to mama inutong ginaw sunabiya taw si ko surga. Miya katalugaw iya din yan uli ka sima-simaan na dad na pilay niya na amal. Agyan ko to mga amal yan na kalilido to amal o mga Muslim di manambuyang di tahajud di dua na amal mambu agyan ko to sa katawma. Dan makatigaram na agyan ko to ikatalugaw na Pero yan na tigyan na pagariko na inuakur ka man na miyamisita ka sima-sima na kasaka. Kagi miya kay sa tigyan na sagyan ko tuadang ka pa nakapakasul sa masjid na miya teror kami yung nabitan wa Muhammad. Agyan ka iya mama apa ka umana tao si kusur. Anto na sa tigyan ni galabaka. Na tigyan na pagariko na dad naman na galabaka ka na malakas. So galabaki yun na YouTube ni galabaka ka nakapanambayang. Katahadyo di na anto na sana mga tadam-tadam si Allah. Ayaw suwatigyan na igira at tigyan na pagkaturuga ko na prilaan na kang sulang ulang wano o mga pagariya ka na mga Muslim lagi dumiya ka silara ka na anta akad. Das kaniyang panamawafat na tiguna bitan wa Muhammad ataw si Kusur. Ubabugin na ni ke suwa o mga pusutan wa madaw nagyang kotwa siig. Kadengke kapakatipo katkabur nagu ayamala nagyang ko tuwa rarangit si iko mga luks pagaritano anta aka si iko mga siringan tano tunganay tano lulot tano na madaunanan na ayami sambi unagyang ko to kay saysa kap pagariya kas sila iya mga pagariya miya mga Muslim. Sigundin malawani sarip na tigyan na salam rakanusan ummu Hafiza sarip magumnang. Katanap salam kaniyan. Agyan kaya si Muhammad Rayan Arumpak salam rakasan salam na kong kaki abika. Si Mio na salam na kong kaon. Di tano di marirelay. Agyan kaya si Nubaysa Didaagan Labaw salam rakano. Salam rakasan si Maryam Kansi si Rufaida agya kaya karumakan natin na salam rakasan Zairin Marsar oy si Yasir Marhum Sara tigyan na salam na kan mga luks pagariakan ayamala na si Abi si Baiya Labi sa linindingan si Hajja Faida Sarip oy katay agyan kaya salam kan wagyan kaya bangsani wa siya si Maruhum Sar tigyan na si Baiya Labi sa linindingan si Hajja Faida Sarip Maruhum Sar aguso pagariakan na si Haji Rasul Sarip Maruhum Sar ayakan din kaya pamang niyan sarila na prila ako niyo nakatan miya makawitanan sarila gyang kaya bangsa tano aritan wa siya sir Maruhum Sar. Zairin Marsar salam rakano si Jasmine Didaagan si Samadani Nasruddin. Katay gyang kaya bang karumakan ay pumangani kanunian sa atingin na pangninta mapipiya kanusan langon. Oy, masyaallah. Siya tanong man na ino ka mapitapman na tunugan tanwaya sa part 2. Way, part 2. Inshallah, mapita mga pagarian na ika 20 Agusiyaw ko Ramadan, nagyutod ni di tano di ka paniata, na ayad na mapian, na nanayong tano. Pero ano na ka tano, mga uluan tano, lagi dagyang kaya mufti sa baram, na sila niyo nung tano. Igiran na pilang kapag yan ko to tento niya natigan na ko tabako di maat paman natira na miniata sila sa Saudi na pa kaya mga fake news to kidin tano naguptento tano kagi paman na di pa kay ubada pan mau magyang ko to ay ka 20 Agusiyaw
Sagiang ka iya Ramadan na tigtanwa tiyan to tanod na giyang ko tuwa khutbah. Okay. Nayaw tanod na mapita kami tubo ay alambo. Ya kay tubo ay alambo mapita inshallah. Alungan na kami April 20 na inshallah na niya tatano na puguda sa nagyang ko tuwa bulan Ramadan. Salam na si Zairin Marsar at na salam rakanusan langon sa batano din naman bagian sulimo wallah gi si Harilim Eid Mubarak at na sialam rakanoy ati Zairin Marsar maruhum sar nanah siya tanong bundit ka mana kakatema mo kumad lagi ang kaya oras alas 10, 9:54 sa manaya oras tano si Nurhaya Alib na salam rakasan inshallah na mapitan na part 2 na timo-timo anib lagi ang utwa panalan salam yun nagugyang utwa di tano di ka prirelay sa giyed ni ka paguda sa kantakano arinyo pagarinyo at ayo ada salakaw ki Alim Hanif Sultan Sharif na pagandud na karkanwag yang kutuwa salam makapipi aginawa na kabarakat na tunay ini katugumpiya sang kaya dunia malana sa alungan na maori salam marakano langon mga bangsakan pahabol sa giya kaya pagariyan na si wata si Sheikh Idris salam marakano sana mga pagariyami sa Riyadh panganinta makatutun at ano sa giya kaya kapne kami inshallah o baka magkaparwa makapamisita ka sa Makkah na batano makatutunam si Baiya Sacrifice salam rakanusan guru watawata na waalaikumussalam salam na kan sulang unang wanudim akan sagyang kaya Riverside lagi di Haji Ali Siki Maro nagusto mga pediran lagi di Siki Abi Siki Said Siki Maj mga di akan sa Riverside na salam rakanulang unang ko si Allah pagumanumanan wala gyang ko tuwa mga umor yo nagumakailo tagyang ko kabitan di kag ginawa sa setan no butuman wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh